Oh wow, I wonder what's over that fence. There might be some people there. Oh, what's over that one? Maybe I should go check it out. But that's a nice bike that's right there. Hmm. Wait, there's more people over there? Should I go to that side? Oh well, maybe I should just check this bike instead. Bike check, bike check. 1, 2, 3. Hey, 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 mga kapadyak. This is Ron from Rgez, Pinoy MTB. Bike check muna tayo mga kapadyak. Ang iba-bike check natin ngayon ay ang Rocky Mountain Soul 10. Ngayon pinapakita ko lang yung pinaka overall view ng bike na to. Halika, tignan natin yung mga detalye. O nga pala, itong bike na to ay Canadian brand. Kaway-kaway naman dyan sa mga Filipino-Canadian. So ngayon tignan natin yung pinaka upper part ng bike. So ang kanyang handle grip ay Rocky Mountain Lock on Light. At ang brake levers niya ay ang Shimano MT200. And then ang kanyang handlebar ay Rocky Mountain XC740mm. And then yan, ito yung kabilang side ng brake lever. And then yan, ito yung pinaka logo nung Rocky Mountain. And then going down ay ang fork niya ay Santur XCM DS 120mm. So ito yung side. So yung left side niya ay coil with preload adjuster. So pwede mong i-adjust kung gaano katigas yung shock. So ito ay naka quick release na rin. So ngayon tingnan natin yung kanyang gulong. Ang kanyang gulong ay sa harap siya ay naka WTB Vigilante Comp 27.5 by 2.3. Tapos yung sa likod ay WTB Ranger Comp 27.5 by 2.25. Tsaka yung rim niya ay WTB STI 23 TCS tubeless. And then ang kanyang brake ay Shimano MT202 piston. So ayan mga kapadyak, pinapakita ko lang yung malapitang view nitong brake system na to. At yan, tingnan natin yung punta tayo sa bandang ibabaw naman nung bisikleta. So, halika. So, yung stem niya ay Rocky Mountain XC. Makikita natin dun sa ibabaw niya. Ang kanyang headset ay FSA number 57B-1. So, ang kanyang shifter ay Shimano Altus. Ito yung left side ng brake. And then, so ito ngayon yung pinaka top view nung bike. Ito yung headset niya. At ito yung kanyang shifter. And then, back view ng handle grip niya. So ngayon papakita ko lang sa inyo yung pinaka front view ng bike na to, Rocky Mountain Soul. So tignan naman natin yung pinaka frame nitong bike na to. Itong Rocky Mountain Soul 10 ay gawa sa Rocky Mountain 6061 alloy. This is a threaded BB. Tapos zero stock tapered head tube na rin siya. At ito is also compatible for dropper post. O nga pala, itong frame na ito ay naka internal cable routing na. So itong frame na ito ay extra small.
base sa height ng gagamit ng bike na ito. Pero lalagay ko sa link kung ano pa yung mga applicable bike sizes para sa inyong height. Ngayon tingnan naman natin yung kanyang saddle. So yung kanyang saddle ay WTB Volt Rgez 142. So ang comment lang dito nung gumagamit itong bike na to medyo matigas, kaya siguro papalitan ko to ng ibang seat. So mga kapadyak, kung meron kayong suggestion na pwede kong ipalit dito sa saddle or seat na ito, just put in the comment section below. Ngayon, tingnan natin naman yung kanyang seat post. Ang kanyang seat post ay Rocky Mountain 30.9 mm. So ito po yung pinaka overview nung bike natin. Ito nga pala yung internal routing na sinabi ko kanina. Yan, naumpog na yung camera. So again, punta naman tayo sa kanyang so ang hub po niya ay Shimano TX505. Ito po yung sa harap at saka sa likod, pareho lang po siya ng specs. So ito po yung yan, pinakita ko lang uli yung brake system dun sa likod. And then puntahan na natin yung kanyang drivetrain system. So yung kanyang cranks and chain rings ay Rocky Mountain Micro Drive 28 teeth. And then ang kanyang bottom bracket ay FSA sealed cartridge bearing. And then yung cassette naman ay Sunrays CSM 680 11 48 speed. So ito po yung kanyang derailleur naman ay Shimano Altus 8 speed. So ayan mga kapadyak, ito yung pinakakabuuan ng drivetrain system na nakita ninyo para dito sa bike na Rocky Mountain Soul 10. Ang kabuuang bigat nitong bike na to ay 32.8 pounds or 14.87 kilograms. Kung nagustuhan mo tong video na to mga kapadyak, please click like. Let me know your comments sa baba. At mag-subscribe na rin mga kapadyak. This is Ron from Rgez MTB. Stay safe and enjoy the ride.